Yo, what is up people? How are you guys doing? Kumusta kayo mga herb? Nakita nyo na naman ang pagmumukha ko. Today, I'm using an action camera. Ito muna ang gagamitin ko ngayon pang vlog kasi medyo na-intimidate na ako pag dala-dala ko yung DSLR ko sa labas. Meron kaming maliit na problema. Tuwing meron kaming papalitan na bumbilya or tuwing may aabutin kami sa medyo mataas na part ng bahay, hindi namin maabot because wala kaming hagdan. So, yun, pupunta kami sa labas. We're gonna go to the hardware store and bibili kami ng ladder para naman maabot namin yung mga dapat namin abutin tulad nitong exhaust fan na to. Hindi ko siya maabot. Or maybe I can just step on the toilet bowl, pero we can't do that. Kailangan natin ng proper ladder para maabot natin yung mga nandito sa yung mga medyo mataas na ano ba yung pinagsasabi ko? Nalilito ako dito sa action camera na to. Naka-record pa. Ang galing oh. Stabilize siya kahit tumalon-talon ako. Nice. Dito na ako nag-intro sa CR kasi si Marshall nanggugulo. Alright, everybody ready? Let's go? Come on. Come on, Marshall. Tingnan niyo tong bata na to. Huy! Ano yung ginagawa mo dyan? What are you doing? Come on. Leave that bottle alone. Come on, baby. Come on, Iya. You ready? Yes. You like my camera? Look, it's so tiny. I can throw it like this. Look. So, itong vlog na to, ito yung tipong may ma-upload lang. So, kumbaga parang sasama lang namin kayo sa store. And walang kakwenta-kwenta yung gagawin namin. Literally, bibili lang ako ng, I don't know, maybe hindi lang ladder yung bilhin ko. Maybe baka bumili ako ng mga tools. I don't know. Kasi tuwing pupunta ako doon, lagi akong natitempt na bumili ng mga bagay na hindi ko naman kailangan. Well, bagay na kakailanganin ko pero hindi ko pa kailangan ngayon. So, ayun, I don't know. We'll see. You know what? Baka pwede kong gamitin ito pang montage. Let's try it. Let's do some montage. Yung walang kakwenta-kwentang highway montage. Let's go. Nandito tayo sa Harbor Freight Quality Tools, lowest price. Ang daming quality tools dito, pero sobrang mumura lang niya kaya lagi ako nandito. So, medyo maingay yung compressor ko. I need earmuffs and earmuffs is like $3.99. Pretty cheap. Pwede na. Screwdrivers, definitely. Kailangan natin yan. It's only $5.99. Ayos. Ito yung sinasabi ko na kahit hindi ko naman kailangan, bibilin ko kasi baka kailanganin ko siya. So, ayos na ayos to para sa mga bikes ko. Pwede kong gamitin to para sa water hose. Yan, para yung water hose namin hindi siya nakabalagbag kung saan saan. Ito naman, hindi ko siya kailangan pero baka kailanganin ko siya kasi pwede ko ilagay dito yung mga screws, mga bolts and nuts. Well, actually, balik natin yan. Gamitin natin itong mas malaki. Yan. It's only $8.99. At dahil bumili tayo ng mga tools, kailangan natin ng toolbox. Nasira pa. Balik natin to. Let's do this one right here. Let me see. It's a cheap toolbox pero pwede na. This is gonna be my bike toolbox. Dedicated to para sa mga bikes ko lang. So, ito talaga yung pinunta namin dito. Isa na lang siya. Buti na lang, naabutan ko pa. Gugutom na ako. Grabe, ang daming mga tools dito talaga. Pag napupunta ako dito, natutuwa talaga ako. Parang ayoko nang umalis. Dito ko rin binili yung compressor ko na nasa bahay. Sobrang seryoso ng mga tao dito. Hindi ako masyado makapagkulit. Come on, Iya. Let's go. Let's get out of here. Sobrang seryoso nila. Ano ba yun, medyo awkward. Let's get out of here. Ayos. Alam niyo yung hiyang-hiya kayo sa ginagawa nyo kasi ang daming mga seryosong tao na nagtitinginan kasi medyo unusual yung ginagawa mo. Dito kasi dito kami ngayon sa ano ba to? South Georgia. Dito sa Southeast Georgia, wala masyadong vloggers dito. So, yeah, hindi sila masyadong sanay sa mga tao na katulad ko na kinakausap tong GoPro na to. Well, I mean, right now I'm talking to you guys, but pagka nakita nyo ako sa personal, mukha akong tanga. Woo!
Tanga. So, ngayon papunta na kami sa kakainan namin. Meron kami nakitang buffet restaurant. Hindi siya Chinese, hindi siya Asian. Ano siya, Southern style buffet restaurant. So, ayan, pakainin natin itong mga nagugutom natin ng mga kasamahan. Are you hungry? Yeah. Anong level ng pagkagutom mo, babe? 100. 100. Hindi 100. Kung i-rate mo 1 to 10, anong level ng 10? Ako ano lang, 2. Busog ka na sa binili mo eh. Yep, let's go. I don't want to talk about it. Kumain na lang tayo para masaya. Ganda ng lugar dito ah. Ang linis tingnan. Yan. Old Times Country Buffet and Barbecue. Ayos. So 1 sweet tea and 2 waters. 2 waters, yes ma'am. $35.59. Sobrang cool ng vibe dito. Nadadaan-daanan lang namin to dati pero hindi namin alam na ganito kaganda dito sa loob. What do you think? It's a nice restaurant. Here, eat more french fries. No, kalahati lang. Ayos. So, $35, unlimited na lahat. Pwede kami kumain hanggang sa hindi na namin kaya. Tapos, maganda yung mga option kasi may ribs, may fried chicken, may steak. So, lahat ng mga paborito namin kainin nandito na. So, I think ito na siguro yung magiging isa sa paborito naming kainan dito sa Southeast Georgia. Sarap ng fried chicken, lasang manok. And as usual, balik kalsada tayo. Sobrang dami namin nakain. Sobrang dami ko nakain. Nang lalata na ako, inaantok na ako. Sobrang dami ko nakain kasi ang sarap ng pagkain nila doon sa ano ba yung pangalan ng babe? All Country. Ano ba pangalan? All Country Buffet Restaurant. Yan, ayos. Nandito ako sa Brunswick, Georgia. So yung mga taga dito, i-check nyo yung restaurant na yun. So since papasok tayo sa highway, mag-highway montage tayo kasi ang ganda ng slow-mo nitong bago kong GoPro eh. Pero mo yun, 240 FPS, slow motion, kaya niya. Ayos. Ayos na ayos. So finally, nakauwi na kami. Nabili na namin yung kailangan naming bilhin, which is yung ladder. And imbis na ladder lang yung mabibili namin. Kung ano-ano, yung yung nabili namin. So yeah, i-unwrap na natin to dito. Natin kung makakita ko sa bubong. Oh my gosh. Sobrang steep pala ng bubong natin. Nakakatakot. Baba na ako. Sobrang madulas. Madulas yung bubong. Okay. Baka mabaldog pa ako dito. Okay. Ayos. Ayun na, masaya na ako. And kanina, pumunta ako sa thrift store. Nakabili ako ng Yamaha subwoofer. So, why not? It's only like $8.99. So, kinuha ko na. And meron pang isa. Since nawawala yung amplifier namin. Hindi ka makita. Bumili na rin ako ng Yamaha amplifier. Nice! Kaya ako bumili ng Yamaha amplifier. Kasi meron kami mga speakers. So ayan, pag manonood kami ng movie, meron na kami magandang audio. So meron na akong dalawang speakers, left and right. And of course, meron na akong subwoofer. So para pag magja-jam ako, pagka tumutugtog ako ng gitara, medyo mas malakas yung tunog. Mas maganda, mas malakas, mas maganda. So, moment of truth, na-connect ko na yung amplifier dito sa speaker na to. And dito sa speaker na to. Yan. Ito namang subwoofer.
nakakasaksak na din siya. Nakonect ko na siya sa subwoofer connection dun sa likod ng amplifier. So, let's turn it on. Kung hindi siya gumana, that's fine kasi $8.99 lang naman binayad ko. That's not bad. I mean, I'll take the risk, you know? So, yan, naka-on na siya. Turn on naman natin tong amplifier. So, naka-on siya. Alright, let's try it. I'm gonna play a song real quick. Tingnan natin kung... Yep, gumagana. I can hear it. I can hear it. Medyo mahina. Let's turn it up. Oh my God. Oh my God. Sobrang lakas. Holy cow. Ang ganda ng tunog niya. Grabe. Sobrang lakas. Si Marley natakot. Marley! It's okay. That's just the speakers, man. Come on. Come on. Grabe. Sobrang ganda ng score ko today. Grabe ang lakas niya. Ang ganda ng tunog. Ang ganda ng tunog ng subwoofer. I don't know if you guys can hear the difference, pero dito, sa loob ng bahay, grabe ang ganda ng tunog niya. For itong subwoofer, this is $8.99. And ito naman, $19.99. Sulit na sulit siya. Sulit siya kasi total of what? $29? Grabe ang ganda ng tunog. I'm amazed. I like it. Ganda ng score ko today. Nakalimutan ko na yung ladder. Yun yung bibilin dapat namin. Yun yung pinakang-importanting bagay na kailangan namin kaninang umaga. Now, I am more focused on my audio setup. Ayos. So, ayun na mga herb. Tapusin na natin tong vlog na to. Pero bago natin tapusin tong vlog na to, magbasa muna tayo ng mga comment na dun sa nakaraang video ko, dun sa trampoline video. Sabi ni Young Snug, I'm a simple guy. I see Erp. I click so fast. Hey, watching the vlog while drinking coffee. Erp, awesome trampoline. Kainggit, pa-shoutout sa next video. There you go, you got it now. Sabi naman ni Puting Pinoy, astig ang bahay bro, pero nasa ng bigote mo. Well, nung nakaraan, nagahit ako para, alam mo na, para clean look. Sabi niya, update, dang, I do not miss static from those trampolines, but you did a great job with this one regardless. Thanks, Puting Pinoy. Ito pa isa, sabi naman ni Aileen Manalo, congratulations on your new house and blessed to your family. Thank you, God bless you too. Sabi naman ni Ron Adrian Valencia, there is really something special with your vlogs. It's simple, but puts huge miles to your mga ka-herbs. Hey, more power to your family, Mr. and Mrs. Chance. Salamat. Sabi naman ni Random VD, naalala ko yung isang vlog mo, Herb, nung nag-Sunday gathering kayo, then may trampoline doon. Sabi mo kay Iya, kailan kaya tayo makakabili niyan? The best daddy talaga to. Keep it growing. Herb, love, peace, and happiness lamang. So, ayun na nga, lagi niyong tatandaan, love, peace, and happiness lamang. I will see you guys in my next video. Peace.